Filipino-Norwegian conglomerate upang galugarin, minahan ang deuterium gas deposits sa Surigao, noong Huwebes, Nobyembre 25, 2010, isang Filipino-Norwegian conglomerate na bumuo ng exploration at mining firm. Ang Siargao Island Mining Development Corporation ay nagpahayag na upang galugarin at magmina ng malaking deuterium gas deposit sa Siargao Island na nakabase sa coastal town ng Pilar, nag-apply ang conglomerate ng 1,500 kilometers wide. Long and Deep Area Concession mula Pilar, Surigao. Del Norte sa Siargao Island kaya ang exploration ay makakarating pa sa mainland Surigao, sabi ni Matugas na Chairman ng House Committee on Environment sa mga newsmen na naroroon sa press conference. Sa press conference na ginanap sa Kapitolyo ng Panlalawigan dito Biernes, inihayag ni na 1st District Surigao del Norte Rep. Francisco Matugas at Surigao del Norte Governor Sol Matugas na nag-apply na ang conglomerate para sa land survey, exploration permit sa Bureau of Mines and Geosciences, sa survey ng lupa, paghahanda at pagalugad pa lamang, inaasahan namin na daanda ang o ang mapapasukan ng conglomerate, the Surigao del Norte Solon said, sinabi ni Matugas na noong. Nakaraang linggo ay nakipagpulong sa kanya, at sa gobernador ang mga opisyal ng conglomerate upang pag-usapan ang kanilang aplikasyon sa Bureau of Mines ng gobyerno ng Pilipinas, ang deuterium gas na kilala rin bilang heavy hydrogen ay isang mas mabigat at matatag na isotop ng ordinaryong hydrogen. At ngayon ay malawak na kilala sa buong mundo bilang fuel of the future. Ito ay isang walang kulay, walang amoy, hindi nakakalason, diatomic, nasusunog na gas. Ang deuterium gas ay ginagamit sa nuclear power, fusion power, deuterated optical fibers, deuterated lubricants, lasers, light bulbs, R&D laboratories at annealing semiconductor rim. Natukoy ang Pilipinas na may pinakamalaking halaga ng deposito ng deuterium sa mundo sa isang lugar sa lugar na kilala bilang Mindanao Trench, ang bahagi ng karagatang Pasipiko sa labas lamang ng baybayin ng Siargao Island, ang deuterium na kilala rin bilang white gold in the Philippines, ay pinakalaganap sa isang lugar na mas kilala sa buong mundo bilang the Philippine Deep na matatagpuan dito sa Surigao, si Dear Anthony B. Halog, ang Filipino scientist na nagtatrabaho sa sustainable. Technology Office ng Institute for Chemical Process and Environmental Technology at ang National Research Council of Canada ay inilarawan ang Philippine Deuterium Wealth sa ganitong paraan. Ang deuterium na kilala rin bilang white gold in the Philippines ay pinakalaganap sa isang lugar na mas kilala sa buong mundo bilang the Philippine Deep na matatagpuan dito sa Surigao. Si Dear Anthony B. Halog ang Filipino scientist na nagtatrabaho sa Sustainable Technology Office ng Institute for Chemical Process and Environmental Technology at ang National Research Council of Canada ay inilarawan ang Philippine Deuterium Wealth sa ganitong paraan: isang malaking deposito na 868 at milya ang haba, 52 milya sa pinakamalawak na punto, at 3 milya sa pinakamalalim na punto. Napinupunan ng kalikasan 24 na oras sa isang araw pagkatapos maglakbay ang deuterium ng higit sa 12,000. Kilometro mula sa gitnang Amerika patungo sa Pilipinas sa kahabaan ng karagatang Pasipiko kapag ang planetang Earth ay umiikot sa aksis nito mula kanluran patungong silangan sa walang hanggang panghabang buhay na paggalaw. Sinabi ni Dear, halog na ang economic potential nito sa Britain na ito ay humigit kumulang 12 million barrels per day capacity na nagkakahalaga ng US as dollars 7 oras per barrel. Ito ay US as dollars 84 million kada araw o US as dollars 30.66 billion kada taon. Sapat na para mabura ang lahat ng umiiral na foreign debt ng Philippine government. Sa isang taon, revenue-wise sa foreign exchange. Sinabi ni Dior halog na kapag nagtagumpay ang pagalugad at pagkuha ng deuterium, inaasahang mangyayari sa Pilipinas ang mga gawaing pampubliko, pribadong konstruksyon, pang-ekonomiya at pananalapi sa parehong paraan tulad ng nangyari sa gitnang silangan at mga sentro ng pananalapi ng mundo mula 1000 syam at apat hanggang 1000 syam at 84, kung saan ang lahat ay nakakakuha ng kanika nilang komportabling kabuhayan habang nagpepresyo ng mga pangunahing pangangailangan sa makatuwiran at abot kayang antas. Noong Agosto 14 na 2021, at isa, sinabi ng Philippine National Oil Company, NOS na pag-aari ng gobyerno na sinimulan na nilang tingnan ang posibleng pagbuo ng gasolina, kuryente, o pareho mula sa deuterium. Ang deuterium ay isang hydrogen isotop na may isang nucleus na binubuo ng isang proton at isang neutron na dalawang beses ang masa ng isang ordinaryong nucleus ng hydrogen. Kilala rin bilang heavy hydrogen. Ang deuterium ay sinasabing likas na sagana sa mga karagatan. Batay sa ulat ng Business World, sinabi ng Pnak na kasalukuyang nasa conceptual phase ang pag-aaral nito sa feasibility ng deuterium bilang gasolina. Ang pag-aaral ay patuloy pa rin kaya't maagang magbigay ng mga natuklasan sa oras na ito. Gayunpaman, sa teknolohikal na pagsasalita, ang deuterium bilang gasolina ay hindi pa malawakang sinaliksik at ginagamit lamang para sa mga prototype ng nuclear fusion reactor. Ang katotohanang ito ay nagtulak sa pag-aaral ng pagiging posible upang masentro sa paggamit ng mas nangingibabaw na hydrogen isotope, protium, na matatagpuan sa regular na tubig, sabi ng PNOC sa website ng Freedom of Information ng gobyerno. Kung ang deuterium ay maaaring gamitin bilang panggatong, ito ay dapat na ihiwalay muna sa tubig bilang deuterium oxide na nagdaragdag ng isa pang proseso sa kaibahan ng protium bilang regular na tubig, dagdag ng PNOS. Ang Department of Energy, ang ahensya kung saan ang PNOS ay naka-attach naging aktibo sa pagalugad ng hydrogen bilang alternatibong mapagkukunan ng enerhiya kasama si SEC. Binansagan ito ni Alfonso kusi bilang gatong ng hinaharap. Sa taong ito lamang, pumirma ito ng mga kasunduan sa mga kumpanyang Hapon at Australia para sa layuning ito. Ese abalang lipunan ngayon kung saan ang lahat ng bagay ay pinapagana ng kuryente, sa kalakhang bahagi ay pinadali nito ang buhay. Ang ilang mga pribilehiyo na noon ay maaari lamang makamit ng mga mayayaman, at mayayaman ngayon ay tila ordinaryo at maaaring mapakinabangan ng mga nakatira sa ilalim ng tulay. Ang langis o ang itim na ginto mula sa ilang bahagi ng mundo tulad ng gitnang silangan ati ay nauubos na at karamihan sa mga oil magnat ngayon ay naghahanap ng posibleng kapalit sa langis at karbon. Ang ilang mga gasolina tulad ng natural gas halimbawa ay may napakaraming deposito sa mga bahagi ng asya tulad dito sa Pilipinas ngunit ang mga pag-aaral ay nagpapakita na mayroon ding masaganang deposito ng isa pang pinagmumulan ng gasolina na karamihan ay hindi pa nagagamit at may napakataas na halaga. Dahil dito ang grupong nagsusulong ng paggamit ng malaking deuterium deposit ng bansa na Alpha Omega Ring Trading Corporation sa pakikipagtulungan ng Philippine Deuterium Development and Management Corporation ay nagsagawa ng kanilang isa, ST General Assembly sa lungsod ng Malolos sa Bulacan na sinaksihan ng dalawang pangunahing opisyal ng Islamic Council of the City ng Malolos sina MJ Balager, Mariam Jana, Binti Ismail, ang Secretary General at Abdul Malik Binti Ismail ang pangalawang pangulo. Si Dear Bertito del Mundo Hashimoto ay isang inhinyero at ang gumawa ng feasibility study ng deuterium sa Pilipinas at kinomisyon ni dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos at nakipag-usap sa grupo ng lahat ng mahahalagang bagay tungkol sa deuterium na dapat malaman ng mga ordinaryong tao. Heavy water ang palayaw na ibinigay ng science community sa deuterium na kung makuha ang tama at gagamitin para sa enerhiya, ang kikitain ay ibibigay para sa mamamayang Pilipino bilang mga benepisyaryo. Ang mga dumalo ay si Naji Saturnino Kilap-Kilap, Heraklio Lagulos, Federico Caja, at Melanio David kasama sina Haji Ali Sharif at MS Susan Amoto Estrebillo.